Hi friends! This is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, maglalakad tayo papunta sa pinakamalapit na shopping center dito sa place ko para bumili ng tape. Hindi siya basta-basta na tape. Tape siya para sa wall photo ko na nalaglag at pati na rin doon sa dalawang wall photos na hindi pa nalaglag. Kasi need ko silang lagyan ng bagong tapes para hindi ako madismaya na mahulugan ng wall photos. Buti na lang yung wall photo na nalaglag siya habang natutulog ako. Andun ako sa bedroom. Tapos nagising ako, ba't kaya may kumalabog doon sa sala? Yun, nahulog na pala yung isang wall photo. Kasi yung neighbor ko na apartment nag-reconstruct doon. Kaya yun, madami silang pinupupukpuk. Siguro direkta doon sa wall kung saan yung wall photos ko. Kaya yun ang nangyari. Sabi ng nanay ko, palitan mo na din yung tapes ng dalawang wall photos kasi andyan pa naman yan sa malapit kung saan ka palaging nauupo. Baka malaglagan ka. Kaya yun, need talaga friends na bilhan ng bagong tape. Tapos pupunta din tayo sa isang store. Kukunin natin yung in-order kong bread. Nagtitipid po ako kaya in-order ko na siya in advance. Actually, yesterday ko siya in-order at kukunin ko siya ngayon. Tipid po in the sense may dumaan na sasakyan na super ingay. Tipid po in the sense na end of the day bread yung bibilhin ko. Yung kukunin ko po, isang bag po siya. Di ko alam kung ilang peraso. Kasi ganun po yun. Magic bag. Hindi mo alam kung ilang peraso yung matatanggap mo at kung anong klaseng bread. Pero at least na makakasave ka at the same time. Masisave mo din yung mga bread na ibawasura lang. Kasi dito po sa Norway, pag end of the day na, yung mga pagkain, tinatapon. Kahit po sa yung mga lunch food, para dinner, for example, gusto ko kumain ng, hindi yung ako nagluluto. Para makatipid yung ginagawa ko, bumibili din ako sa canteen. Kasi pag 30 minutes before closing ka bibili, 50% na lang. Kasi nga, inaano na nila, tinatapo na nila yan. Iba po kasi dito, hindi po uso yung ilagay mo muna sa freezer or sa refrigerator, itinda uli. Hindi po yun okay. Kaya lahat po ng mga pagkain na tinatapon po yan nila by the end of the working day. Yun po nangyayari. Ay, yun, isi-save natin yun. Magic bag ang tawag, yun kukunin natin. Ang oras po ngayon ay malapit na mag 8 p.m. Ibig sabihin ay malapit na mag-close ang store. Yan po palagi kung yung time na nagpupunta ako ng store kasi mas makakatipid ka. Makakatipid in the sense na hindi ka pupunta sa iba kasi di ba malawak ang shopping center. Wala kang time para magpunta sa ibang places na hindi mo kailangan para mag-window shop. Kasi nga, wala ka ng time. Close na yung store. So, kung ano yung needed mo, yun na lang pupuntahan. Wala na pasikot-sikot.
Kasi kung after work ako nagpupunta, ang tendency, friends, yun. Madami akong nabibili na hindi ko kailangan. Mas madami kaysa sa yung kailangan ko. Kaya hindi yun okay. Talking of shopping area, from here up to dun sa pupuntahan natin na building, sa gitna na part yung pupuntahan natin na building. Tapos pa dun, papunta pa sa kabilang side, shopping area. Ganun pa dito, di po also yung mataas na mga buildings. Ang uso po dito ay hiwa-hiwalay. Pero ganun pa din naman shopping area. Diba? Area. Yon. So, ayan, nag-shortcut po tayo kasi malapit na mag 8 p.m. Instead of doon tayo sa main road dadaan, dumaan tayo dito sa mga, yan, sa gitna ng mga shopping area. Yan, shopping area. Dito, shopping area din. Nag-shortcut po tayo. Kasi kung hindi tayo mag-shortcut, kapag dating natin sa store, closed na. Kaya, shortcut din pag may chance. Dito na tayo sa gitna ng shopping area. Nakikita nyo dito sa bawat store, diretso siya sa labasan. So, yun ang nakaganda dito. Kasi kahit may pandemya, ano talaga, parang isolated pa din ang mga stores. Tingnan nyo ito. Isang store dyan, open siya. Tapos diretso sa open area. Ano yung style dito. Ito naman, another store. Yan. Open area din. Paglabas. Yan, isang store na naman. Yan po yung style dito. Pero meron din dun sa main, ano talaga, main building na isang building talaga at saka madaming stores sa loob. Yun yung main part ng shopping center. Main building, I mean. Yung iba, ano lang, side buildings. Yun. So, malapit na tayo, friends. Ayan, kung titingnan nyo. Ayan, dito na tayo. Kuha na tayo ng bread. Wait a minute. Hi, hi! Jag vill hämta Too Good To Go and treat. May tid for off na. So? Tak. Ada. Ayan, friends. Save tayo. Save tayo ng ano, food.
Ayan, kung makikita nyo friends, walang ganong mga tao dito ngayon. Walang mga tao masyado. Kung pansin nyo, pupunta tayo sa tape. Bibili tayo ng tape. Pupunta tayo diretso friends sa kapagbilhan ko ng tape kasi nga it's almost 8 p.m. Yan, kung mapansin nyo friends, walang masyadong mga tao ngayon dito. Hindi po dahil sa magko-close na, hindi, ganyan lang talaga. Walang masyadong mga tao kasi nga pandemic. Wala tayo masyadong time para maglagalag friends kasi it's almost 8 p.m. Mag-close na yung store. So, yung kailangan lang talaga natin puntahan yun yung pupuntahan natin. Hello, where can I find tape for wall photos? Tape for Wall photo, yeah, something like double tape. and double tape you find if you go through the salon there and go. Okay, thank you. Ayan friends, nag-English tayo para maintindihan nyo din kung ano yung pinagsasabi ko. Dito daw. Ewan ko kung dito kung dyan ba or dito. Pero mga light naman yan dyan. Dito siguro. Uhu. Ito ba ito? Hej, jeg trenger tape som jeg kan som wall photos. Ja, vanlige bilder. Ja, Det er som tung, litt tung. ja, for jeg har jo egne bildeoppheng der borte.
Okay. Så at vi har egne til bilder som er sånn at det ikke skal ødelegges. Ja, Det her er superstrong Ja, hvor er det? der borte. Ja, kan du versus snill vise meg? Det er det som jeg trenger. Så her har du sånn. Ja, det er det som jeg trenger. For de tar 5,4 Ja, kilo. ikke sant? Det er det, halv. ja, det er det som jeg bruker. Det er Takk. sånn. Vær så god. Takk så mye. Ito friends, ito yung kailangan kong bilhin. So, bili tayo ng marami kasi nga need ko ng i-change. Pati yung sa wall photos na hindi pa nalaglag. Ayan, bili tayo ng 6. Ano po siya? 80 kroner times 5.5. Yun po yung ano nito. Amount. Bawat isa. Bili tayo ng 6. Ayan, 6 na piraso. För köpte jag sån och det är vita. Ja, vi har hatt videre. Du får det inn igjen. Lite. Och ja, Ja. Skal du ha de oppi veska på det, eller? ja, tänker inte pusa. Da var det 479. Ja. Hallå. Ayan friends, so makikita nyo nagko-close na yung mga ano talaga yung mga stores sa loob ng shopping center na to. Ano na ako, nag-sweat out. Yung amount ng binili natin ay 479.40 times 5.5. Yun, tape lang. Yan, magko-close na sila. Yan.
close ng mga stores, friends. Parang inantay lang tayo na makabili kung ano yung needed natin. And hindi na tayo maglilibot kasi nga magko-close na. So, diretso na lang tayong uuwi. Yan, tingnan nyo. Half part ay close na. Ibig sabihin, ang dilinis na lang sila sa loob. At wala nang customers na papapasukin. Close na talaga, friends. Diba? Yan, ang ganda. Spray yung style. Ang pangalan ng shopping center na to ay Hercules. Hercules Shopping Center. Simula doon sa bandang doon. Part na yun ng shopping center. May doon, malaking sports shop sa place na yon. Tapos dito yung main shopping center. Hanggang doon sa ilang blocks pa. Maraming blocks. Shopping area. So, malawak yung shopping area. Pero hindi tulad sa Philippines na isang building. Tapos maraming palapag or floors. Dito po, 2 floors lang. Kung nakita nyo, napansin nyo kanina, yung main building ito, 2 floors lang. Tapos, sobrang lawak. Ganun po yung style dito. Ilang blocks siya. Actually, yung shopping area is neighbor lang ng hospital. Diba? Ganun siya kalapit. Malapit sa work ko at malapit sa place ko. Kasi yung hospital, neighbor ko din. Kaya, ayun. Ang neighbor ko is work at saka shopping center at saka nature. Kung naaalala nyo po, di ba nanguha kami ng wild berries? Neighbor ko din yun. Ano lang, 5 minutes walk from place ko, papuntang Fritz Park. Parang 3 minutes nga lang eh. Tapos, papasok ng Fritz Park. Tapos, doon sa loob ng Fritz Park, madami siyang sports activities na pwede mong gawin. At saka mag-nature walk. Nature adventure doon. Mag-pick ng wild berries. Pwede din gawin. Sobrang ganda ng friends. Sunset. Kaya sobrang appreciate ko na lumabas tayo at 8 p.m. Almost 8 p.m. Yun ang kinaganda. Kasi friends, kung early talaga ako nagpunta after work, kung hindi muna ako nag-rest, diretso ako nagpunta dito sa shopping center kasi nga neighbor lang ng workplace, di ba? Siguro more than 500 kroner na naman yung ma-spend ko. What I mean, hindi lang kasi need ko naman to. Approximately 500 kroner. Yung bread at saka yung tape. Mangyayari, pupunta ko doon sa mga mahilig kong puntahan ng mga stores like sports shop. Kasi mahilig ako sa mga nature adventure. Yung mga suot ko, mostly mga sports clothes. Kaya ngayon, pansin nyo, yung suot ko. Pansin nyo kanina, hindi mapansin kasi kasi yung camera ko hindi siya yan. Pansin nyo friends, yung suot. Mapansin nyo, tingnan mo yung suot nyo, yung suot ko.
Pang casual siya. Doon ako bumibili sa sports center. Instead doon sa mga H&M, whatever. Kasi mas mahal nga siya. Pero, mas quality naman. Okay yung mahal pero quality product kaysa naman mura kasi hindi quality. Pero bumibili pa naman din ako sa ay nako, super duper speed level. Bumibili din naman ako, friends, sa mga usual shop like H&M, Kubus, mga ganyan. Ang Girl Lalush, pag gusto ko mabili ng pang Girl Lalush outfit, yun, doon ako sa usual shop. Pero pag regular susuotin ko, doon ako sa sports shopping area. Kasi yung sports shopping area, hindi lang siya mga sports good andoon, pati mga damit andoon din. Kaya yun, mahilig ako doon. Tapos mahilig din ako sa mga gamit, mga store na mga gamit sa bahay, especially sa kitchen. Mahilig ako magpunta doon. Kaya ayun, yung lungga ko puno na siya ng things. Nakakatawa kasi ako lang mag-isa. Pero yung things ko, ayun, napuno ng things yung lungga ko nga. Yan, ito siya, friends. Kung gusto mong mag-donate ng mga clothes, yung nakalagay dyan, clothes, shoes, belts, dyan, ilalagay mo dyan. Binibigayan nila sa mga tao sa ibang bansa na in need. Gusto ko maglakot siya ngayon kasi wala nang open na store. Ang ganda maglakwat siya, friends. Kasi close na yung stores. In short, hindi na ako kahit anong kagustuhan kong bumili, hindi ako makakabili, friends. Kasi nga, close. Natatawa ako sa sarili. Churi. Kasi ganun lang talaga. So, yun, friend. Tip ko yun sa mga gustong magtipid. Ano ba to? Ayaw talaga, friends. Ayaw sa akin ng camera ko. Yun. Tip. Sa gustong magtipid, gawin nyo yun. Punta kayo ng store. Pag malapit na mag-close, ilang minutes na lang. Para makatipid. Para hindi ka na makapag-isip na bumili ng kung ano-ano. Hello, friends! Ayan, nakarating na ako ng bahay and kakainin ko na yung bread na binili natin kanina sa Too Good To Go. Yun. Ang nilalaman po ng bag ay 13 bread. 13 pieces bread. Yung isa kakainin ko. Yung tatlo na ganito, na may chocolate ang loob. Ilalagay ko sa fridge para makain ko sa bukas at sa susunod na araw. Tapos yung ibang bread nasa freezer na. Yun yung una kong ginawa. Kasi kung hindi ko yun gawin, friends, ang tendency kakain ako ng madami. Yun. Kaya ginawa ko yun kasi nahirapan ako ngayon, friends, para lumiit. Dati, kahit anong kainin ko, hindi talaga ako lumalaki. Mahirap para sa akin na makuha ko yung normal weight. Ngayon naman, simula nang tumungtong ako ng 40s, nahihirapan na talaga ako pababa ng weight. Ayun, palaki ng palaki. Need ko na ng bagong bagong jacket at iba pa para sa winter time. Kasi yung mga jacket at mga coat ko, ganyan, extra small at saka small dati.
Kaya ngayon, kailangan ko ng medium size. Ganun, friends. So, ayan. Dapat pagkasyahin kong isang bread lang ngayon. Pagkatapos nito, i-edit ko na yung video para mapanood nyo. Have a nice day, friends! Actually, gabi na po dito ngayon. Past 8 p.m. na, pero may araw pa din. Bye! Hada!